At dahil sinipag nga akong mag voice over ay eto nga isashare ko nga sa inyo yung experience ko nung magkaroon kami ng konting salo-salo dito kasama yung pamilya ng partner ko. Sa totoo lang sobrang kabado ko nung mga oras na yan dahil nga baka bigla nila akong tanungin ng mga tanong na talagang nakaredy naman ako sa pagsagot. Kung pangalan lang naman at edad ang tatanungin nila ay for the go ako sa pagsagot niyan. Kung mapapansin nyo ay simple lang naman ang salo, -salo na naganap dito. Pero kahit ganun paman, ang binibigyan nilang halaga ay yung pagre-reunite o yung pagkikita-kita nga ng pamilya nila. Nakikita ko nga sa mga mata ng magulang niya yung kaligayahan na napalaki nila yung mga anak nila at eto na ngayon na may kanya-kanya na nga ring pamilya. Kung tatanungin nyo nga pala kung ilan silang magkakapatid ay tatlo po silang magkakapatid at yung bunso nila ay yung babae. Yung babae naman nila ay nakatira sa ibang bansa at dun nga namumuhay minsan nga lang napunta rito kapag nga dito na didistino yung trabaho ng asawa niya. Dito ko nga rin nakita na sobrang simple lang rin talaga ng pamilya nila. Hindi ganong karangyaan pero nakakarao sa araw-araw. Eto nga nung natapos na nga kami sa simpleng salo-salo ay niyaya nga nila kami para ibili nga ng laruan yung pamangkin nila. Yung mga bata pala na yan ay anak ng kuya ng partner ko at ayan nga talagang nilalaro nga nila yung pinsa nila. Kung mapapansin nyo nga ay parang kambal itong mga batang ito pero mas matanda nga dyan yung kuya o yung lalaki. Medyo malaki nga tong babae kaya't ayan makikita nyo talaga na pa Parang kambal nga sila pero dalawang taon talaga ang agwat nila. Sinasamahan pala nila si Kenji jaan kung ano yung mga laruan na bibilin niya. Ang utak talaga ng batang to ay parang yung tatay niya. Kung ano nga yung talagang mura ay yun din talaga yung dinadampot niya. At ayan, kung mapapansin nyo nga yung mga malilit lang na laruan ang kinukuha niya. Nakailang ikot na nga rin sila at hindi pa nga rin talaga makapag-decide si Kenji kung anong laruan ang ipapabili niya. Ito nga pala yung pamangkin ng partner ko at kita nyo naman ang pogi, di ba? Abay dyan pa lang sa bata na yan, ay naiinlove na ako. So, ayun na nga, nakapag-decide na nga rin si Kenji na bibili niya or ipapabili niya laruan. Kaya eto, maya-maya nga lang rin ay lumabas na kami at nakasakay nga pala kami sa sasakyan nila. Lumabas nga pala sila dyan saglit para bumili nga ng cake na pagsasaluhan namin pagka uwi namin or pagkabalik namin sa bahay. At eto nga, nagtataka nga si Kenji bakit nga wala nga sila. Pagkatapos niya na makarating na kami rito ay eto, binuksan na nga rin ng daddy niya yung laruan na binili para sa kanya. Yung binibili kasi namin laruan ay yung pwede naming mabitbit pag uwi ng Pilipinas. Kaya't eto napaka-handy lang rin naman ng laruan na scooter na to at tamang-tama lang at kayang bitbitin kapag nga pag uwi namin o kapag babalik na kami ng Pilipinas. Inassemble na nga rin ng partner ko yung laruan na binili sa anak niya. Pagkababa namin ay talagang excited na excited na yung batang ito na buksan yung laruan niya at ayan sobra na naman siyang masaya dahil nga meron na naman siyang bagong laruan. Nako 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 mukhang kapag nag-stay dito yung batang ito mukhang mai-spoil nga sa mga laruan, yung daddy niya kasi ay sobrang bihira lang talaga siyang ibilin ng laruan, kaya nga ayan tuwang tuwa nga yung bata dahil gustong gusto niya rin talagang magkaroon ng ganitong laruan at nung maayos na nga at nakapaglaro na siya, eto nga yung kuya niya at pipichuran pa yung anak niya sana all no, masayang masaya kapag namit talaga yung family kita nyo naman ba diba, mga mare o oh, ayan pipichuran niya pa o oh, siya hanggang dito na lang